Good day mga pre, for now eh. For beginners muna ang tutorial natin ngayon para may pwedeng pag-practice din yung mga beginner natin dyan. So, nirequest sa atin ito ni Sir Christopher James Thomas. Thomas ba o Thomas? Basta yun. Yaman na yun. So, shoutout sa'yo bro. Sobrang easy lang ng song na ito ni James Arthur with accent. Kasi all throughout the song eh, paulit-ulit lang yung strumming pattern at family chords lang din naman. Kasi yung piniplay dito ni James Arthur. So yeah, without further ado, let's start the tutorial. Ito ka po ang first fret at mag-focus muna tayo dito sa unang verse natin. So yung mga chord na ituturo ko dito ay same lang sila dun sa second verse. No? Ayan, para di na kayo mahirapan. Madali lang yung mga chord kasi natin dito. G, unang chord sa case ni James Arthur ay naka-mute yung fifth string. So muted siya. Pero kung di nyo kaya yun ay lagay nyo na lang yung fifth string sa fret. Basic G. Next, I see at 9. Ito, bababa nyo lang middle finger sa 5th string. Ayan, pwede nyo i-mute yung 4th string. Kundi, ay lagay nyo na lang siya yan. Ayan. Diba? Dali lang. So, apat na line yun. Apat the best nyo rin ipi-play. Alternate yung dalawang chord na yan. So, para sa strumming ay ganito. So, down, down, up, up, down, up, down, play natin. 1, 2, 3, go. So, pwede nyo lagyan ng hammer itong fifth string dyan, no? Pag piplay nyo na yung si add 9. Parang gano'n. So, ganun yung ginagawa ni James Arthur, no? Play natin. Yan. Ganun lang yung ginagawa niya. Madali lang yan. Next doon ay dito na tayo sa second part ng verse natin. Start tayo sa D over F sharp. Next, E minor. Then C add 9. Another C at 9. Bali, babad siya, no? Next ay, babalik na naman tayo. Over F sharp. E minor naman. C at 9 ulit. Long basses. Then, last chord, D over F sharp. So, ganun ulit yung strumming pattern, no? So, play natin. 3, go. Chord progression lang yung ipi-play natin dito sa chorus. No? So, 4 times nyo ipi-play yun. So, ang unang chord ay E minor. Ayan. So, huwag nyo na i-remove itong ring finger and pinky natin dito sa 3rd fret para mas madali at maganda pakinggan. No? Then, after ng E minor ay C and 9. Then, G. Then, D over F sharp. Ayan. So, ganun lang. So, play natin. Tapos ng chorus natin ay biglang pasok yung interlude. So, yun lang din yung chord dyan sa interlude. Same lang ng chorus. Isang pasada lang po guys, no? So, once na na-play nyo na yung interlude ay second verse tapos second chorus. So, alam nyo naman na yung mga chord doon kaya di ko na ituturo yan, no? Pagkatapos nga ng second chorus ay biglang pasok yung bridge. So, ang mga chord doon ay E minor, C at 9, G, and D over F sharp.
next doon, ibabalik lang kayo sa E minor 7. Then change chord tayo. So mag-add tayo ng B minor naman ngayon. Then sa dulo, ang chord niya ay C9 lang. So i-hold natin siya in a few seconds, no? So yun, play natin. 1, 2, 3, go! All biglang pasok yung yan. So part na yon sa dulo, no, ng bridge. Pasensya na, hindi ko kasi alam ng lyrics, so basta si add 9 lang yan, babad lang siya at downstroke lang gagawin nyo doon. Ang timing niya ay ganito, 1, 2, 3, 4, 5. So, para mas masabayan nyo, ay ulitin natin dito sa unang part itong bridge. Slow. So after ng bridge ay i-repeat nyo lang yung chorus natin. Then sa outro ay play nyo na lang ng 2 times yung chords natin sa chorus. Gets? So yeah, ganun lang ka-easy ang mga chord natin para sa acoustic version nito ng kantang Rewrite the Stars by James Atta. Kung nagustuhan nyo, eh, i-like nyo naman itong video. Huwag kayong tabad kagaya o natin nagla-like. Neh. At yun nga, abangan nyo na lang yung upcoming tutorials natin. Baka sa susunod eh, gawan ko ng tutorial yung isa sa mga classic song ni Noel Cabangon. So baka lang naman, no? Again, thank you sa panonood. Peace out. Love you.